Ang spiritual detox ay ang pagpapalabas ng mga dumi mula sa katawan ng isang kliyente pagkatapos ng ritual na pagtanggal sa mga spiritual na atake o sakit na binibigay nga namin para sa mga tao bilang isang serbisyo. Pagkatapos magbayad ng kliyente doon sa ritual sa pagtanggal ng mga spiritual na atake ay maaaring magsimula na ang detox na yon. Makita man ng kliyente o hindi ang ritual ay gagana pa rin ito at maglalabasa na ang mga spiritual na sakit mula doon sa kliyente na yon. Normal lang talaga ang spiritual detox na short for detoxification or ang ibig sabihin nga nito ay ang pagpapalabas nga ng mga toxins na nagiging material mula sa spiritual na nilagay ng mga mangkokulam or sino man ang nagsumpa or nagusog or nagaswang aswang or ano pa man ang mga atake katulad ng barang at iba pa na laso na may spiritual din na part bukod pa doon sa material na pinapalabas din kailangan ng material na gamot din kapag material yung lason katulad nga ng mga healing magic oil or di kaya ng magic haplas. Depende kung saan din nakaabot ang lason, pwedeng nandun lang sa balat or di kaya nasa loob na talaga. Maraming iba't ibang sintomas ang spiritual detox, pero ang pinaka-basic niya ay may mga lalabas nga sa katawan mo. So magsusuka ka, uubo, magluluwa ng plema, magtatae. Minsan nga ay may halong dugo or parang mad madugo na substance yung mga nilalabas natin sa ating mga katawan. Pwede rin idaan yan sa sipon or sa mga rashes or basta may mga mangyayari. Ang clue mo na gumagana ang ritual sa pagtanggal sa mga spiritual na atake ay ang spiritual detox na nilalabas mo nga ang mga dumi sa katawan mo at nagiging mas magaan na ang pakiramdam mo pagkatapos. Iba ito kaysa doon sa mga nararamdaman mong sakit sa katawan mo halimbawa na hindi naman nagiging mas maganda ang pakiramdam mo pagkatapos. Kasi nga ay eh, hindi tinatanggal pa mula sa iyo yung mga spiritual na atake na yon kung hindi ka pa nariritualan para tanggalin ang mga spiritual na atake na yon. Hindi maiiwasan mga kapatid na kailangan talaga natin ng ritual para tanggalin ang ugat ng mga spiritual na atake Okay. Ginawa ko din itong video na ito para nga mas madaling maipaliwanag sa mga kliyente ko na nagpaparitual sa akin Isasend ko lang yung video na ito para makita nyo na okay, ito pala yung nangyayari sa akin Normal yung mga pinagdadaanan ko Yes, normal na parang mahihilo ka Or di kaya sumasakit yung ulo mo Or minsan hindi ka makatulog sa gabi Pero mararamdaman mo na dahan-dahan nga ay mas gumagaan na yung pakiramdam mo So kapag binarang ka naman ay pwedeng yun nga Yung mga insekto na pinasok sa katawan mo ay lalabas Tapos lalabas yung mga insekto hanggang paunti na lang sila ng paunti kasi nga ay marami namang nilagay sa iyo lalo na yung mga itlog na hindi pa napisa. Sa katagalan ng panahon mauubos din naman ang mga insekto na nilagay sa iyo kasi wala nang bagong pumapasok sa iyo lalo na kapag meron na kayong habak at palagi nyong dinadasalan kasi kapag hindi nyo dinadasalan yung habak ay hindi kayo protektado at pwede kayong mapasukan ulit ng mga bagong atake so huwag nyo sanang papabayaan yung mga habak nyo kailangan palagi nyong dasalan ang mga yan kasi yan ang protection nyo para hindi na makapasok ang mga bagong spiritual na atake sa katawan ninyo dito sa mundo ng tao napakakaraniwan nga ng mga spiritual na atake lalo na yung usog at yung sumpa kasi hindi mo kailangan na meron kang kaalaman tungkol sa kulam or sa barang para lang maka ka sa mga tao dahil nga yung sumpa at usog ay kapag may galit ka lang na mula sa puso sa isang tao ay pwede na siyang matamaan lalo na kapag may kasalanan siya at wala siyang spiritual na proteksyon. At kahit nga walang kasalanan yung tao kapag nainggit ang isang tao sa iba ay maaaring matamaan yung iba na yon basta ay mahina sila or wala silang spiritual na proteksyon. Kung kaya nire ko nga ay magparitual nga ang mga tao at magbili ng habak de spiritual para may spiritual silang proteksyon na makaka sangga or makakadepensa mula sa mga spiritual na atake. Ang detox cycle ay kada 7 days so ibig sabihin nito na ang katawan ay naglilinis sa kanyang sarili kada 7 days at mas nagiging maginhawa na ang pakiramdam ng pasyente pagkatapos ng 7 days na ito. So depende kung gaano katagal na rin yung mga spiritual na atake sa iyo, gaano kadami at gaano kabigat, ganoon din katagal ang magiging spiritual detox cycles ninyo. Kumbaga hindi lang magiging isang cycle ng 7 days although kapag medyo magaan lang yung mga atake ninyo ay mas mabilis lang isang cycle lang pwedeng karamihan ay wala na sa katawan ninyo, pero kapag matagal nga mab or madami ay mas matagal talaga pwedeng abutin ng ilang linggo o ilang buwan bago maubos ang lahat so wag lang sana tayo maging impatient mga kapatid magpasensya lang tayo sa proseso at magtiwala lang palagi lang tayo magdasal sa habak ni spiritual natin at magpatuloy sa landas ng kabanalan para yung mga atake ay lumabas mula sa ating mga katawan. Tapos kung meron din tayong kasabay na material na sakit na dinadala natin ay gawin natin ang mga pamamaraan at yung paggagamot doon sa mga material na sakit na yan para maging maayos ang ating mga pakiramdam. Siyempre, kailangan din natin isabay ang ating healthy lifestyle sa lahat ng pwede nating gawing pamamaraan dahil kasabayan sa spiritual din nating kagalingan. Kumbaga dapat holistic yung pagtingin natin sa ating mga kalusugan. Gaya ng sinabi ko mga kapatid, meron tayong material at spiritual na klase ng sakit at dapat pagsabayin natin ang panggagamot sa dalawang yan para tayo ay maging lubos na malusog kung kaya mga kapatid para nga ay mas maganda ang recovery ninyo sa parehong material at sa spiritual ay magbili din kayo ng healing magic oil magic haplas liniment Healing Magic Tuob na pausok, Anti-Evil Spray, at pati na rin ang mga perlas ng kapangyarihan, lalo na yung pampalakas para mas maging mabilis ang inyong mga recovery. Ang ginagawa kasi ng mga material, lalo na yung Healing Magic Oil, at Magic plus Liniment, at yung Healing Magic Tuob na pausok, ay tinatanggal yung mga ritasong material mula sa loob ng katawan para maging mas mabilis nga ang recovery natin kasi sinabay na natin yung material at yung spiritual na panggagamot sa tao. Yung spiritual na panggagamot ay ang ritual at ang habak tapos yung material side na meron ding halong spiritual kasi tinatanggal natin yung mga retaso ng mga spiritual na atake ay ang magic hapless liniment, healing magic oil at healing magic tuob na pausok. Tapos pangkalahatan din na makakatulong sa pag sa isang lugar, yun nga yung anti-evil spray. So pwede nyong i-avail din yan sa Inkantao Shop. Pero mga kapatid, ang pinaka talaga para makuha ang ugat ng mga spiritual na atake ay ang ritual para sa pagtanggal sa mga spiritual na atake. Optional na lang dito mga kapatid yung ritual sa sumbalik or rebuelta na tinatawag ng ilan na binabalik nga natin ang mga atake ng mga kaaway natin kung sino man yung mga nagsumpa or nagkulam ng barang sa atin ay ibabalik natin ang mga atake sa kanila kung gustuhin natin. Hindi tayo nagsisimula ng mga away or ng mga spiritual na atake mga kapatid pero meron lang tayong option para magsumbalik, kumbaga binalik lang natin kung ano yung pinadala sa atin, return to sender lang. Sila na bahala kung ano ang mangyayari sa kanila kasi sila naman yung nagsimula, sila rin yung nagbigay, binalik lang natin. So wala tayong kasalanan dyan. Walang labis, walang kulang, basta kung ano ang pinadala nila ay ibabalik natin. Hindi yan kasalanan sa mata ng Diyos mga kapatid kasi tinapatan lang natin at binalik. Kumbaga yung pareho lang na binigay nila sa atin, binalik lang natin. Wala tayong dinagdag, wala rin tayong bin nawas at yun lang. So meron kang idea sa kung ano ang pagdaraanan nga nila dahil ikaw mismo na kliyente na nagparitual ay dumanas sa lahat ng mga lumalabas sa'yo. So alam mo yung pinasok sa'yo at ngayon ay ibabalik natin sa kanila kung gusto nyong isumbalik sa ritual na sumbalik. Ang interesante lang na malaman natin mga kapatid na kung ano nga ang mga nilagay sa ating katawan ay malalaman natin sa pag spiritual detox natin. So malalaman natin kung ano ang mga kasangkapan ng sino man ang nagsumpa, nagkulam, nagbarang or whatever sa atin. Tapos yun, maliliwanagan ka lang sa kung ano yung dahilan ng ganun yung nararamdaman mo sa sakit mo. Ibabahagi ko lang dito mga kapatid ang makakatulong sa inyo dito sa spiritual detox na ito. Una sa lahat ay mag-relax lang kayo kasi kasama lang talaga sa proseso ang paglalabas ng mga dumi mula sa ating mga katawan. Isa pa ay magdasal palagi. Magdasal kayo dun sa gabay sa pagdasal na tinuturo ko sa mga tao yung tatlong Our Father, tatlong Hail Mary, tatlong Glory Be, tapos yung pag-ihip sa mga gamit, tapos yung orasyon din ha. Kung baga, basahin nyo yung gabay sa pagdasal at lahat ng mga gabay na binibigay ko for free, sana ma-download nyo lahat yon tapos mabasa nyo lahat, lalo na yung landas ng kabanalan din para malaman nyo kung ano ang magandang gawin sa buhay para protektado tayo sa mga kasamaan kasi ang kabanalan natin ay ang ating puhunan sa buhay spiritual. At yan ang magpapalakas sa ating mga espiritu. Palagi nyo ring dasalan mga kapatid na napaka-importante na dasalan ang habak de spiritual. Palagi nating gagawin yan kasi yan ang protection nga natin para hindi na maulit ang mga spiritual na atake sa atin at mas bibilis din at magiging mas maginhawa ang paglabas ng mga dumi mula sa ating mga katawan sa spiritual detox experience natin. Isa pa na kailangan nating gawin mga kapatid ay kailangan iwasan na natin ang mga gawain na maaaring nagdulot ng mga sakit na pinagdaraanan natin. Kumbaga dapat iwasan na natin yung mga gawain, lugar at tao na naging sanhi para sa pagbigay sa mga sakit natin. So halimbawa kapag nagmamaldito, nagmaldita tayo at madalas tayo na pumato lang sa mga tao na may sinasabing masama sa atin ay iwasan na lang natin yon mas piliin natin na maging tahimik or di kaya umiwas na lang doon sa mga panahon na yon Pwede naman natin silang kausapin ng mas maayos na pamamaraan. Hindi naman kailangan magalit kahit na merong sinasabing masama sa atin, pwede nating gawin yan sa isang mas mahinahon na paraan. Tapos ang mangyayari niyan ay sila na lang ang masusumpaan at hindi na ikaw. Dahil nga ay sila ang naggawa ng masama pero hindi ka pumatol. Tapos kailangan nga ay protektado sana tayo sa spiritual para hindi tayo matatamaan ng mga sumpa or kulam dahil nga sa inggit lang. Kahit na wala tayong kasalanan ay pwede tayong matamaan ng mga spiritual na atake kapag mahina tayo or wala tayong proteksyon. So mga kapatid, lalo na ang mga kliyente ko na nagparitual sa pagtanggal sa mga spiritual na atake, relax lang kayo at patuloy lang sa landas ng kabanalan magdasal palagi. Palaging pakainin ng dasal ang habak de spiritual at gamitin ang orasyon na kasama dyan sa habak de spiritual. Tapos hintay lang kayo, tiwala lang kayo sa proseso at kung meron kayong mga questions ay tanongin nyo lang ako. Pero palagi ko, karamihan naman siguro sa mga tanong nyo ay nasagot na dito sa video na ito. So mga kapatid, relax lang talaga. Enjoy lang kayo sa proseso ng paglinis sa sarili nyo. Maraming salamat po at God bless.